Dahil sa mga pangyayaring yon, ay tuluyan na ngang nawala sa mga paningin nila Pio Carpio ang buong tribo ng mga engkanto. Alam niyang lumipat na ito ng tahanan, kung kaya't hindi na nila tinangkapang ikutin ang buong kagubatan. Ang ginawa na lamang noon ng kanilang pangkat ay ang ipagpatuloy ang kanilang paghahanap kay Mamang. Dahil sa hindi nakakaramdam noon ang kanilang pangkat ng pagod sa paglalakad, kung kaya't ninais nilang magpatuloy na lamang sa kanilang paglalakbay. Sa loob ng ilang gabi ay marami na silang narating na mga mahihiwagang lupain na siyang labis na ikinamangha nila Gonzalo. Ayon kay Gonzalo, na doon niya napagtanto na ang mga tao pala ay mas mababa ng di hamak sa mga nilalang na naninirahan sa mundong yon. Iba't iba ang taglay na abilidad ng mga engkanto sa mundong yon upang sila ay mabuhay at makapagparami. Karamihan sa kanila ay nasa kaanyuang hayop at ang iilan naman ay nasa kaanyuan ng mga puno, damo at halaman. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, ay nadapo na nga sila sa isang matarik na bundok na kung saan meron itong malaking tanawan sa tuktok. Alam ni Gonzalong yon ang kanilang pupuntahan sa kadahilanang ang misyon nila doon ay ang lipulin ang mga engkantong pumapatay sa mabubuting elementong dumadaan sa mga tanawan. Paglalarawan ni Gonzalo sa bundok na yon, napakaraming puno nitong nabubuhay at meron itong malalambot na mga lupa. Habang tinitingnan nila ito sa malayo, kitang-kita nila ang paggalaw doon ng mga puno. Alam nilang mga uri yon ng mga engkanto na namumuhay ng payapa sa bundok. Ayon kay Pio Carpio, na gumagalaw lamang ang mga ito kapag naghahanap ito ng kanilang makakain. Sa pagpasok nila Gonzalo sa paanan ng bundok, ay napakarami nilang naririnig na mga paghuni sa paligid. Sinasabayan pa ito ng pag-alulong ng mga hayop na halos ang karamihan sa mga ito ay hindi pamilyar sa kanilang grupo. Tingnan niyong maigi ang inyong dinaraanan. Huwag kayong pakampante sa lugar na ito dahil pugad ito ng ating mga kalaban. Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng pangkat ni Pio Carpio, agaran din naman nilang sinunod ang babala ng ermetanyo. Sa bawat pag-apak nila sa bundok, ay sinisigurado nilang wala silang maaapakang mga nilalang, kagaya ng mga laman lupa. Maiga rin silang nagmamasid sa mga kakahuyan upang madali nilang masilayan ang mga nilalang na nagbabantay ng tanawan. Naging mahirap ang pag-akyat noon ng pangkat ni Pio Carpio sa bundok dahil bukod sa napakatarik nitong akyatin, ay dagdag pahirap rin sa kanila ang pagtukoy sa mga ordinaryong mga puno. Kapag kasi engkanto ang kanilang nahawakan, ay maaaring magkaroon ng mga pangyayaring hindi inaasahan. Ayon kasi kay Pio Carpio, na ang mga naninirahang engkanto sa bundok na yon ay napakadaling maalarma sa mga nilalang na hindi pamilyar sa kanila. Kapag nagkamali sila sa lugar na yon, ay maaaring iligaw sila ng mga engkanto sa paligid na siyang magpapahirap sa kanila upang marating ang tuktok ng bundok. Sa paglipas ng ilang oras, ay hindi pa nangangalahati sila Pio Carpio sa bundok na yon. Dahan-dahan at maingat kasi ang bawat galaw nila upang hindi nila magawang magambala ang mga nilalang na nagpapahinga. Habang binabagtas nila ang napakakipot na daan, ay panay naman ang pagdarasal ni Samuel. Labis kasi itong natatakot sa matataas na lugar,
lalo pat ang dinaraanan nila noon ay isang makipot na daan na sa isang pagkakamali mo lang ay maaari kang mahulog sa bundok na yon. Halos hindi matansya noon ni Gonzalo kung ilang talampakan ang babagsakan nila kung sakali mang hindi sila pala rin sa pagtawid. Ilang minuto pa ang lumipas. Tuluyan na ngang nakatawid sila Samuel na siya namang labis niyang ikinatuwa. Ang namumutlang pagmumukha noon ng kaibigan ni Gonzalo ay biglang nagkaroon ng dugo nang marating na nila ang isang ligtas na lugar. Malapit na tayo. Konting tiis na lang mga kasama. Wika ni Pio Carpio. Tio Carpio, bakit ho hindi tayo nakakaramdam ng pagod? Tanong naman ni Gonzalo. Hindi tayo mapapagod dito dahil sa tanawan tayo ni Ruben dumaan. Ang tagal-tagal na nating naglalakad. Ngayon mo pa lamang napansin ang bagay na yan. Pagpapaliwanag naman ni Pio Carpio. Dagdag pa ni Pio Carpio na ang tanawang dinaanan nila ay merong mutya ng baging na kusang pumupulupot sa mga paa ng nilalang na merong pahintulot mula sa gumawa ng tanawan. Yun ang isa sa mga abilidad ng hari ng baylan na siyang nagpapadali ng paglalakbay ni Ruben sa iba't ibang dimensyon sa mundong kanilang nilalakbayan. Nang marinig ito ni Gonzalo, agad din naman niyang sinipat ang kanyang paa upang tingnan kung meron ng baging na nakapulupot dito. Pagtaas ni Gonzalo ng kanyang maong, bumungad sa kanya ang isang nagliliwanag na baging na kulay lila. Agad din naman niya itong itinago dahil sa labis niyang pagkagulat. Ganon din ang ginawa noon nila Samuel upang mapatunayan ang sinabi ng ermitanyo. Tingnan mo ang mga ito, oh. Duda pa sa mga sinabi ko. Wika ni Pio Carpio nang makita niyang isa-isa sa kanyang mga kasama ang nagtataas ng kanilang mga maong. Nang marinig ito nila Samuel, tanging pagtawa lang naman ang kanilang naibato sa sinabi ng ermitanyo. Matapos nilang magbiroan, muli na naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang pag-akyat sa tuktok ng bundok. Dahil sa hindi gaanong katirikan ng kanilang daan, kung kaya't napakadali na lamang para sa kanila na bagtasin ito. Sa pagdating nila sa tuktok ng bundok, ay bumungad sa kanila ang napakalamig na simoy ng hangin. Sinasabayan ito ng mga hamog na siyang nagpapadilim sa buong paligid. Dahil nasa dulo pa noon ang tanawang kanilang pupuntahan, kung kaya't napag-isip-isip ng kanilang pangkat na lasapin muna ang napakagandang tanawin bago tumuloy sa lugar ng digmaan. Alam nilang mapapalaban sila sa tanawang kanilang pupuntahan dahil inaasahan na nilang merong mga ganoong uri ng mga engkanto ang nagbabantay sa lugar na yon. Tio Carpio, salamat naman ho at pumayag kayo magpahinga tayo saglit sa lugar na ito. Ngayon ho kasi, mas nasusulit ko na ang kagandahan ng mundong ito dahil hindi tayo gaanong nagmamadali sa ating misyon. Wika ni Gonzalo. Sulitin mo na yung tanawing nakikita mo, iho. Dahil mamaya, muli na naman tayong mapapasabak sa labanan. Sagot naman ng ermitanyo. Matapos nitong makapagwika, ay agad din namang tumungo si Pio Carpio sa iba pa nilang mga kasama. Si Gonzalo noon, piniling pagmasdan ng maigi ang mundong kanyang napuntahan. Paglalarawan ni Gonzalo sa lugar na yon, meron itong mga nagsisitaasang talon na halos hindi niya alam kung saang lugar ang pinanggagalingan ng tubig. May mga batong ahas din siyang nakikita sa karagatan na siyang labis niyang ipinagtataka. Dala ng kuryosidad,
Ninais ni Gonzalong lapitan ang kanyang tiyuhin upang tanungin tungkol sa mga bagay na kanyang nasilayan. Nang marinig ni Pio Carpio ang tinatanong ng kanyang pamangkin, sumagot ito ng, Yan ang ahas sa pader na tinutukoy sa akin ni Ruben. Nagagawa mong masilayan ang bagay na yan dahil ang may likha ng tanawang ating nilagusan ay kalapit lamang ang matalinhagang lugar na pinanggalingan ng mga bagay na iyong nasisilayan. Matapos makapagwika ni Pio Carpio, ay hindi naman nagawang makasagot ni Gonzalo. Panay ang pagtitig niya sa batong ahas na yon dahil sa ramdam na ramdam niya ang pagtibok ng puso nito. Ilang minuto pa ang lumipas, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay biglang nagsalita si Mapulon sa kanyang isipan. Gonzalo, ngayong nandito ka na sa aming mundo, nais kong makilala mo ng lubusan ang aking anak na si Bulan. Magsisilbi siyang kasama mo sa labanan kung ito ay kinakailangan. Tingnan mo ang 9 na buwan sa kalangitan at siya ay iyong masisilayan. Tawagin mo siya sa kanyang pangalan at ikaw ay pakikinggan. Wika ni Mapulon. Dahil sa sinabi niyang yon, agad din namang napatingin si Gonzalo sa mga buwan sa kalangitan. Doon ay nakita niyang nagmamasid sa kanila si Bulan habang ito ay nakaupo sa ulap. Dahil sa pagkamangha noon ni Gonzalo, ay ilang minuto din siyang natigilan sa kanyang kinatatayuan para lamang masipat ang napakagandang diwata. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakapagpasya si Pio Carpio na muli nang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Dali-dali rin namang kinuha ng kanilang mga kasama ang lahat ng kanilang mga gamit upang makapag-umpisa na silang maglakad. Sa pagbuno nila ng daan patungo sa tanawan, ay napakarami nilang nakitang halamang gamot sa daan. Ang ilan sa mga ito ay doon lamang makikita, kung kaya't ninais noon nila Samuel na kumuha ng kapiraso ng mga ito upang gawing gamot sa lahat ng uri ng karamdaman. 1 oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nasilayan nila Pio Carpio ang tipak ng batong tanawan. Hindi nila gaanong nasisipat ang buong paligid, gawa ng masyadong mababa ang ulap noong mga oras na yon. Habang papalapit ng papalapit noon sila Pio Carpio, doon na nila nararamdaman ang pagpaparamdam ng mga engkantong nagbabantay sa tanawan. Dahil sa wala silang kaide-ideya sa pinagtataguan ng mga ito, kung kaya't naisip nilang magkubli na muna pansamantala upang mapag-aralan ang buong paligid. Habang nakahiga sila noon sa hindi gaanong kataasang talahib, panay ang ginagawa nilang pagmamasid. Si Gonzalo noon ang kanilang inaasahan sa kadahilanang ito ang may pinakamatalas na paningin sa kanilang grupo. Habang patuloy silang nagmamasid sa paligid, may mga iilan na silang nasisilayang tagapagbantay ng tanawan ang umaaligid. Tio Carpio, ako na ho ang bahala sa mga nilalang na nasa likod ng bato. Kayo na ho ang nasa harapan. Wika ni Gonzalo. Nang marinig ito ng ermitanyo, tumangulang naman ito upang maipakita ang kanyang pagsang-ayon sa nais ni Gonzalo. Matapos nilang makapag-usap, dahan-dahan na silang gumapang papalapit sa mga ito. Sila Samuel noon ay sumunod na din kay Gonzalo upang madali nilang mabigyan ng tulong ang kanilang mga kasamang masisipat ng mga engkanto. Alam nila Pio Carpiong matatalas ang mga pang-amoy ng mga ito, kaya't inaasahan na nilang hindi sila magtatagal
sa kanilang pinagkukubliang lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nasilayan ng mga nilalang sila Pio Carpio. Nang masipat nilang papasugod na ang mga ito, agad din naman silang nagsitayuan sa mga talahib upang salubungin ang mga pag-ataking gagawin ng mga engkanto. Sa paglapit ng mga ito sa pangkat ni Pio Carpio ay ang muling pag-uumpisa ng labanan. Halos maubos na doon ang mga talahib sa buong paligid dahil sa pagwawala ng mga engkantong nagbabantay sa tanawan. Dahil sa labis na malalakas ang mga ito, kung kaya't aminado ang grupo nila Pio Carpio na nahihirapan sila sa labanan. Dagdag ding kalbaryo para sa kanila noon ang lugar na kanilang pinaglalabanan. Bukod kasi sa maliit ang espasyo, ay kokonti lang din naman ang mapagtataguan nilang puno. Kailangan nila noong kumubli sa mga puno upang kahit papaano'y magawa nilang maiwasan ang mabibigat na pag-atake ng mga engkanto. Sila Samuel noon ay piniling lumayo na muna sa tanawan upang magawa nilang makipaglaban ng maayos sa mga nilalang. Sa pagsilay ni Gonzalo kay Pio Carpio, ay halos hindi niya mapagtanto ang labis na paghanga niya sa kanyang tiyuhin. Pinagsasabay kasi nito ang dalawang engkanto sa laban, gamit-gamit lamang ang kanyang mutya ng palakol. Dahil sa gabi na noong mga oras na yon, kung kaya't nangingibabaw talaga ang kinang ng mutya na pagmamay-ari ni Pio Carpio. Sa pagtama ng palakol ni Pio Carpio sa kanyang kalaban, ay agaran din namang nahati ang katawan nito. Nang masilayan ito ng iba pang bantay, doon na naisip ng mga ito na pagtulungan si Pio Carpio. Segundo lang noon ang pagitan ng masilayan ni Gonzalo, ang sabay-sabay na pagsugod ng engkanto sa kinatatayuan ni Pio Carpio. Alam niyang hindi ito kakayanin ng kanyang tiyuhin, kung kaya't ninais niyang talikuran na muna ang kanyang kinakaharap na laban. Bago pa man makalapit ang nilalang na nanggaling sa loob ng lagusan, halos natigilan noon ang lahat ng nilalang sa paligid nang masipat nila ang isang ginintoang kalabaw sa kanilang harapan. Agad din naman itong nagpalit ng anyo na siyang agara namang nakilala ni Pio Carpio. Sunog na sunog ang balat ng nilalang na yon, pero hindi ito naging hadlang para sa ermitanyo upang hindi makilala ang kanyang kaibigan. Haring Rufus! Bakit ka nandito? Anong nangyari sa'yo? Gulat na tanong ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng hari ng baylan, ay tumingin lang naman ito sa kanya ng bahagya. Matapos nitong sipatin si Pio Carpio, agaran din naman itong ibinaling ang kanyang wisyo sa mga tagapagbantay ng lagusan. Walang sabi-sabi, agad na lumusob si Haring Rufus upang lipulin ang kalaban nila Pio Carpio. Sa bawat pag-unday nito sa lupa ng kanyang nagbabagang mga kamay, ay halos mawasak ang mga engkantong tinatamaan nito. Halos gumuho na dinoon ang bundok dahil sa hindi masukat na lakas na pinapakawalan ni Haring Rufus. Habang pinapanood nila Gonzalo ang ginagawa ng hari ng baylan, ay walang ibang pumasok sa kanilang isipan kung hindi ang paghanga sa lakas at kapangyarihan nitong taglay. Minuto lamang noon ang lumipas nang tuluyang madurog ni Haring Rufus ang lahat ng engkantong kalaban nila Pio Carpio. Habang dahan-dahang lumalapit noon si Haring Rufus sa ermitanyo, labis naman ang pag-aalala ni Gonzalo dahil sa matinding pinsala nitong natamo. Alam niyang hindi ito nagawa ng mga engkantong kanilang kalaban, bagkus ay ginawa ito ng mga nilalang na labis-labis ang kapangyarihan. Nang tuluyan ng makalapit si Haring Rufus, tanging pagtulo lang naman ng gininto ang luha nito ang nasilaya ni Pio Carpio.
Dahil sa mga nasilaya noon ni Pio Carpio, ay pinilit niyang tanungin si Haring Rufus, pero lahat ng katanungang ibinabato niya sa hari ng Baylan ay hindi nito nagagawang masagot. Panay lamang ang pagdakot nito ng lupa sa kanyang kinauupuan na parabang labis itong nanggigigil dahil sa galit. Carpio, nabigo kami. Nabigo kaming protektahan si Ruben. Ngayong wala na siya. Wala nang saysay ang buhay ko. Ang Gudor at ang lahat ng kanyang mga kasangga ay tuluyan ang namatay dahil sa mga demonyong umahon sa impyerno. Hindi ko alam kung anong gagawin ko at kung paano ko mahaharap ang mga kaibigan nito. Labis kong sinisisi ang aking sarili dahil pakiramdam ko akong may kasalanan. Hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa, Carpio. Labis-labis nang napamahal sa akin si Ruben at ang mga kaibigan nitong Engkanto. Mangiyak-ngiyak na wika ng hari. Habang nagsasalita noon ang hari ng Baylan, panayang pagtulo ng luha nito na halos mabasa na ang buong lupa dahil sa walang patid nitong pag-iyak. Nang marinig ito ni Pio Carpio, ay parabang binagsakan siya noon ng langit at impyerno. Halos hindi siya noon makapaniwala sa sinabi ni Haring Rufus, kung kaya't nagawa pang magalit nito. Hindi totoo yan, Haring Rufus! Bawiin mo ang sinabi mo! Hindi ako maniniwalang demonyo ang makakapas lang sa taong kagaya ni Ruben. Alam ko ang taglay niyang lakas. Kung kaya't hindi ito basta-basta matitinag ng mga dyablo. Iyak na ng iyak si Pio Carpio habang binabanggit ang mga katagang yon. Nang akmang magsasalita pa siya, ay bigla na lamang siyang napatigil nang marinig niya ang boses ni Ruben na nagsasalita sa kanyang isipan. Carpio, tahan na. Heto na ang tadhanang sinasabi ko sa iyo. Masaya ako, Carpio, dahil nagkaroon ako ng kaibigang katulad mo. Kung sakaling magagawi ka sa lugar ko, nais ko sanang sabihin mo sa aking mga kaibigang naiwan sa lugar na yon na mahal ko sila at hindi ko sila pababayaan. Sabihin mo rin kay Mamang na hanggang dito na lamang ang pagsunod ko sa kanya dahil malalagay na ako sa katahimikan. At ihingi mo ako ng tawad dahil masyado akong maagang na maalam. Yun lang, Carpio. Maraming salamat.